iPhone 17 Pro Max versus iPhone 17 Pro Max. Pareho silang iPhone 17 Pro Max. Isang mahal, isang mura. Pag sinabi ko sa inyo later ang presyo, malalaman nyo kung bakit. But before that, pag-usapan muna natin after this quick intro. Guys, ina-encourage ko kayo to stay tuned towards the whole video dahil i-announce natin yung mechanics para panalunan nyo itong phone na ito as I'll be giving this away to one lucky winner. Together with some accessory from Wisken, which nasabi naman natin on the full review netong phone na ito. So stay tuned. Huwag kang skip ha? So both of them are iPhone 17 Pro Max. Isang nabili ko sa Beyond the Box and isang nabili ko sa Facebook Marketplace. Unbox na natin right here. So ganito ang itsura ng box ng iPhone 17 Pro Max na nabili natin sa Beyond the Box. Napilas ko na siya on my previous video ng full review ng 17 Pro Max. So i-re-unboxing lang papakita ko sa inyo. So pumukas natin. This is how it looks like. Inside, isang kable at isang SIM ejector tool and you get nothing else. Wala siyang manual. Kasi going green na daw si Apple. And this is the film na kailangan mo pilasin. Yan. This is the iPhone 17 Pro Max. And this is the iPhone 17 Pro Max na nabili natin from Facebook Marketplace. Very unusual na may sealed film siya. So, alam natin, this is probably not a original. So, kakat lang natin, no, para matanggal. One thing for sure is equally satisfying pa rin mag-film ng film na dito. Pero, yan. Tanggal. Isa pa. Tanggal. So, buksan natin. Hawak natin dito is the DPWH Orange. Kita natin, no? Pag-unbox lang, alam niya na. Now, this is my yearly master copy na unboxing. Para malaman ninyo which the real one, which the fake one. Kasi malapit ang papasko. I'm pretty sure ang daming scammers out there. Now, pag tinanggal mo, this is the obvious one. May sticker siya, which is dapat wala. And halos di mo pagkakamalan to na peke o tinan mo, kuhang-kuha. And the fun part is meron pa siyang manual na wala nung original na Apple. Surprisingly, may bonus pa dito ha. So, tanggalin muna natin to. Uy, mukha siyang tunay. Uy, I'm pretty sure na every year it gets better and better and better. Yung pagkopya nila ng 16 Pro Max, no, halos kuwang-kuwa na nila eh. This time around, it looks kind of even further better. I try lang natin suotan ng case, no. Itong Casetify case natin, no, saktong-saktuhan, no, guys. Hindi pumalyak. So, yung dimension nito is exactly the same. So, meaning, kabit naman to ng tempered glass, kabit naman bilang mo ng mga case ng iPhone 17 Pro Max, it is 100% the same. That's why it's getting more and more exciting every year. Pati welcoming screen niya, kuhang-kuha na rin this time around. Galing. Itong iPhone 17 Pro Max from Beyond the Box na 256GB of storage would be priced at $86,999. And itong iPhone 17 Pro Max na nabili ko sa Facebook Marketplace, which is of course a master copy, ang kanyang 1TB is priced at $9,999. Big surprise, di ba? If you want to know kung saan nyo pwede mabili ito, I'll post the link on the description box below or just simply click the YouTube shopping link na biglang lilitaw sa inyong screen. Of course, hindi ko kayo ina-encourage na bumili nito kasi this is definitely a knockoff. Pero in this video, malalaman nyo everything that you need to know para maiwasan mga ganitong units and baka ibenta pa sa inyo ng 87,000 pesos. So mag-ingat ka. So right now guys, mag-dive in na tayo on the comparison between these two phones. Now, simulan na natin ang comparison. Now, on my right is the original iPhone 17 Pro Max and on my left is the iPhone 17 Pro Max na master copy. Now, if you take a quick look sa kanilang dalawa, you could hardly find any problem dito sa kanya. Well, it's almost a 1:1. Now, pag tinignan mo mabuti, yung kanyang dalawang LED flash, it will lead you to see na, uy, eto, tsaka ito, medyo malayo. No? So, that's probably one of the red flags na napansin ko dito sa dalawa. Now, secondly, pag tinignan mo mabuti, yung kanyang camera lenses, this one and this one. No? Ito halos tinted, di mo masyado kita. Ito kitang-kita mo yung kanyang sensor sa loob. Now, the rest of the back is almost the same. Yun ang masasabi ko, no? Kahit yung texture niya, hindi masyado nagkakalayo. Though, it feels a little bit smoother dito sa original, pero you would hardly tell. Kapag tinignan mo sa side at hindi mo masyado napansin, medyo mas bold ang antenna bands dito sa original na iPhone 17 Pro Max. Medyo mas lighter dito sa master copy. The reason is, this one is plastic frame, this one is aluminum frames. Pero I would say na halos foolproof ito master copy. Pag tinignan mo sa kanyang camera shutter button, makita mo ito yung kanyang paligid, meron siyang parang chrome lining. Ito, wala.
Yan. So, that's another thing to consider. Now, sa ilalim, pag tinignan mo mabuti, ito yung kanyang USB-C port, yung gitna niya yung puti, kitang-kita. Ito, halos wala kang makita. Itim kasi siya. Not sure kung makita nyo, no? But if you zoom it clearer, ito sa original na 17 Pro Max yung loob niya, parang meron siyang mesh. Ito, wala. Makita mo, hollow siya. Now, looking on the other side, dito makita the obvious thing is that yung kanyang SIM tray dito, quite far silang dalawa, no? So, yung original is nandito sa ilalim and yung master copy is nandito sa gitna. The rest maintains the same. Yung kanyang action button and yung kanyang volume rocker looks, well, exactly the same. Kapag pinulad mo kanyang dalawang SIM tray, one thing na manonotice mo is that, well, magkamukha naman ng harap, kaya isang 5G na nano SIM, and yung likod dito, si an original, wala kang malalagay. Yung sa master copy, well, you can put another SIM, making it dual SIM na physical. Take note na makakuha ka ng fake 5G signal dito sa master copy. This is just only 4G capable. Now, right now, we're going to take a step further na and to analyze yung kanyang UI. No? So, makita natin na, well, honestly, medyo magandang kanyang pagkagawa dito sa kanyang first screen. So, kita mo lahat ng icons is, well, almost exactly the same. Maganda kanyang pagkakopya, except na yung kanyang weather na widget, most of the times ayaw mag-load. Pero naglo-load naman yan. Pero minsan sinusumpong lang siya at times, kaya mapapansin mo, no? So, ayan, nag-load siya. So, QC, ayan, no? Pero medyo iba lang itsura niya. Ito, well, I don't know. Hindi ko halos napagana to. Kung ano man to. Siguro gallery din to. Pero halos di ko siya napagana since nabili ko to. So, yan. Tignan guys. Wala. The rest of the icons looks almost the same. Kapag tinignan naman natin ka ng screen, mapapansin mo, no, na medyo mas makapal ang bezel ng master copy. Yan, kita niyo. Very evident. Ito sa aking kanan is the original copy. Mas manipis di hamang ang kanyang bezels dito. No? Kahit sa ilalim sa chin, mas makapal dito sa master copy. Kapag tinignan mo kanyang dynamic island, mapapansin mo na, uy, mukhang pareho. Pero one thing to notice na mas heavily tinted to, ay hindi mo kita yung kanyang sensor. Not sure kung kita nyo, no? Mas kita mo yung kanyang camera sensor dito sa kanan pag tinitingnan mo na maayos. Now, pag tinignan mo naman, most of the icons, marami sa kanila is almost identical. Now, another thing for me is that nag-effort talaga sila, no? Putting an app store dito sa master copy. So, medyo foolproof naman siya if hindi ka masyado familiar sa Apple App Store. There's quite a bit of a difference kasi this is more of the iOS 26 na itsura. This is more of the older one, no? iOS 16 ang kanyang itsura. But I would say na hindi gumagana ang Apple ID mo dito sa master copy. That's 100% for sure. Of course, siyempre, kahit FaceTime, hindi rin gagana dito. Tinry ko na siya, don't worry. Kanina sinasabi ko ay mag-load, no? For the first time nag-load siya, it's calendar pala siya. Hindi siya gallery. Now, swiping, yung kay experience, talaga mafe-feel mo ang difference ng smoothness dito sa dalawa. So, dito talaga feel mo, medyo naiipit siya konti. Siguro kulang yung kanyang motion smoothness dito. There are times na talagang it will be a little bit sluggish because yung kanyang RAM is way lower at around 2 to 4 gig. Samantala ito, well, ano natin, I think it's 16 gigs of RAM dito sa iPhone 17 Pro Max. Now, pagdating naman sa gaming, nakapaglaro ako ng Honor of Kings dito pero medyo sluggish. Just don't even bother to try sa mga ML, CODM, talagang hirap na hirap siya. Now, there are quite some apps naman na useful dito sa master copy like si YouTube, WhatsApp, Facebook, TikTok Lite. Kaya naman tumakbo dito without any problem. Now, pagdating naman sa kanyang processor, alam natin this one is being powered by the Apple A19 Pro chip dito sa original. And ito sa master copy, it's just a MediaTek na MT6753 which is manufactured way back in 2017. Now, pagdating naman sa battery life, well, honestly, wala ko masasabi, no? Medyo mas mahina ang battery neto. Hardly can pass you a whole day. Pag nag-start ka na 8 o'clock in the middle of mga 3 o'clock in the afternoon, medyo kailangan mo na mag-charge ng phone na ito. So, yeah, it's, yung battery life nito medyo mas mahina compared dito na kayang the whole day without any problem. Now, right now, gusto ko lang pag-usapan yung kanyang camera performance. Now, honestly, medyo na-surprise ako sa performance ng kanyang camera dito sa 17 Pro Max na master copy. Start lang natin quickly, no, with some shots like this one. Kino-compare ko lang naman silang dalawa, no, side by side.
And of course, siyempre, i-expect na the original one to get a better snap. Natural. Pero hindi sobrang iwan itong si 17 Pro Max na master copy just like last year. Yung sa 16 Pro Max, makita mo talaga ang pangit ng camera nun. This year, nag-improve siya. Humabol na siya to keep up daw. Kahit papaano, maybe let's just say, kaya niyang tapatan na ngayon yung mga shots ng isang Tecno Spark Go 2. No? So, at the very least. And then, pag tinabi mo itong dalawang shot na ito, dati, no, masasabi ko sa inyo na olats yung sa master copy. Pero this year, guys, tingnan nyo, yung details niya versus yung details dito. I would tell you na hindi siya sobrang talo. Siguro nagkakatalo lang siya doon sa ganda ng kanyang color science. Pero pagdating sa details, hindi talo sa details itong master copy na 17 Pro Max. Kahit itong shot na ito, no, I was quite amazed din nung zoom in ko dito sa mga alambre. Kitang-kita rin. Hindi lang siguro ganun kaganda tulad nitong sa 17 Pro Max na original, pero it still gets the job done. Kita pa rin mga details niya kahit papaano. O eto, masasabi ko na on some mga phones na playing at around mga 5,000-6,000 pesos, ang pangit ng kuha nila dito. Masyado namumuti ang flower na ito. Pero dito, wow, talagang napa-surprise na ako sa sarili ko. Talaga, ganun ka-improve itong camera ng master copy ng 17 Pro Max. I'm quite surprised na it can perform like this. Na pagdating naman sa indoor low light, dito mo mapapansin no, na medyo lumayo konti ang kanyang quality. Talagang makita mo sharper ang kuha ng 17 Pro Max versus this one. So, meaning it would underperform a bit under low light condition. And pagdating dito sa painting na ito, well, medyo nagkakalaya na siyang konti ng color, medyo mas warm dito sa 17 Pro Max, sa master copy, medyo mas maputi siya. Kahit dito, no, unintentionally kasama siya sa picture. Itong babae, no, medyo mas warmer ang skin tone na itong babae, mas maputla. Ito mas namumuti siya. So, kayo na mag-judge, guys. And on this shot naman, not sure kung na out of focus ako, pero medyo hindi rin ganun kaganda ang kanyang colors. Now, pag tinignan naman ito simple bread shot na ito, makita mo mga grains is very detailed. Ito medyo mas nawawala. So, talagang it brings me to conclude na, well, hirap siya pagdating sa low light conditions. And pagdating naman dito sa signage na ito, mas maganda talagang kuha dito para mas dramatic lang dito sa 17 Pro Max. Pero overall, hindi siya talo pagdating sa shots. Very clear din naman kuha na dito sa signages na ito. And masasabi ko, yeah, talagang nag-improve na siya. So pag-usapan naman natin right now, selfie camera niya. So, one thing na napansin ko is, may details siya. Ayok. Wasn't really expecting this na ganun kaganda ang selfie shot dito. Last year though, if tama naalala ko, ang pangit ng selfie camera ng 16 Pro Max na master copy, talagang, well, halos di mo magamit yung selfie shots kanya. Well, iba ng usapan this year. So, kanyang attack. Talagang si master copy, ang kanyang attack is medyo mas maputi-kunti. Dito sa iPhone 17 Pro Max, medyo mas maputla. But overall, hindi siya talo sa pagdating sa quality. Mas detailed lang ng kunti si iPhone 17 Pro Max. Pagdating naman sa indoor, well, honestly, it sets the tone na medyo, yan, parang naging muntol na ako dito sa master copy. And, well, maganda pa rin dito sa 17 Pro Max. Now, here's a quick video comparison between the two. So mapapansin mo nun, on certain lighting condition, ang pangit ng render nito sa 17 Pro Max na master copy. Namumuti ako, no? Pero on some good lighting condition, humahabol siya dito sa 17 Pro Max. Ito naman ang sample na rear camera video. Well, honestly, masyadong shaky dito kay 17 Pro Max na master copy. So yun guys, nakita na probably everything that you need to know about these two phones. Si iPhone 17 Pro Max original and si iPhone 17 Pro Max na master copy. Isang 86,000 pesos, yung isa is 9,900 pesos. Malaki pa rin ang differences between the two, lalo mga core features ng FaceTime, ng Apple ID, lahat hindi mo malalagay dito. Pero I would say na it has vastly improved over from last year's iPhone 16 Pro Max na master copy kasi I've been doing this every year para ma-inform kayo kung paano iiwasan ang mga phones just like this one. Ang kinatatakutan ko lang, no, baka bendahan ka ng 86,000 pesos dito on this phone. Nagpapanggap as this one, which is yun ang pinaka nakakatakot. Pero if you're just a simple social climber looking forward to uplift yourself in the society, this is definitely the one that you should
should buy kung medyo kapos ka sa budget, below 10,000 pesos, gusto mo may iPhone 17 Pro Max ka. I think this is definitely the best bet. Pero I'm not saying na bumili kayo nito phone na ito. Buy at your own risk. Pero of course, ito pa rin pinupush natin product sa iPhone 17 Pro Max na binili natin from Beyond the Box. And if you're interested kung saan ko nabili itong phone na ito, I'll post the link on the description box below, or just simply click the YouTube shopping link na biglang lilitaw sa inyong screen. So if you find this video helpful, do share sa mga friends nyo para alam nila paano makaiwas sa scam. And of course, in-encourage ko kayo to like, subscribe dito sa aking channel so you don't miss out on good videos just like this one. So I guess tapos na tayo. May pag-uusapan pa ba tayo? Ay, o nga pala, yung giveaway. Ikaw yun ang inaabang mo So paano nyo mapapanalunan tong phone na ito from me? Si iPhone 17 Pro Max na master copy. Hindi ko ito pwede pamigay kasi gagamitin ng asawa ko. So the mechanics is very easy. All you need to do is to tell me kung ano yung pinaka red flag na nakita mo dito sa phone na ito to separate itself from the original iPhone 17 Pro Max. Comment it on the comment section below with the hashtag gadgetsidekick and hashtag iPhone 17 Pro Max. Magdodraw tayo ng winner after 2 weeks dito sa YouTube channel natin. And of course, I'll be doing it live. So kung wala ka sa live, after 2 minutes na-announce ko yung pangalan ninyo, redraw agad tayo. Simple lang, di ba? And of course, huwag nyo kalimutan i-share din to video sa inyong mga kaibigan para makasali din sila. So paano, hanggang dito muna ako and I'll see you on my next video. Peace out. And so, ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.